Mag-grocery muna tayo mga ka-that's good. Ka-break time tayo. Ganda ng araw oh. Parang summer pa rin dito sa Kelowna oh. Malapit na mag-winter pero parang summer pa rin. Doon tayo sa Walmart ngayon mag-grocery. That's good. 2 weeks na yung last na grocery natin. Naubos na. Ngayon naman sa Walmart tayo. Ang gagamitin nating pang grocery mga ka-that's good, yung mga rebates, mga rewards, yung sa credit card na ipon. Ngayon pwedeng ipang grocery yun sa Walmart. Kaya yun ang gagamitin nating pang grocery sa Walmart mga ka-that's good. Naipong mga points, mga ganun, rewards points. Yun, dito na tayo sa Walmart. Laki ng Walmart dito sa Kelowna mga ka-that's good. Ayan oh. Mula rito hanggang doon. Anong kalaki. Ito ang Walmart sa Kelowna ka-that's good. Ang laki oh. Malapad. Hanggang doon. Minsan dumadaan ako rito sa Walmart. Ano lang ginagawa ko rito? McDo lang. Lalo pag umaga yung magde-deliver ako, dudurdas ako, tapos may pipick upin ako sa Walmart, tapos matagal pa, mga 30 minutes gano'n. Diyan, pasok ako dyan, McDo. Ngayon lang tayo mag-grocery dito sa Walmart mga ka-that's good. Madalas dun tayo sa Superstore tsaka sa Costco. Dito tayo muna ngayon. Sa sunod sa Costco naman. Walmart Supercenter. Dito tayo sa entrada. Ayun oh. Kuha tayo ng card. Oh, nakong tigas ah. Kaya pala ayaw, wala. May piso ka. Kailangan ng piso eh. Kailangan ng dollar para ito, meron ako. Ayun oh, galing oh. Kailangan ng $1 ka-that's good. Yan. Utak sila rito eh. Hindi mo sila Pero yan, makukuha mo rin mamaya. Pag ibabalik mo na to, kukunin mo rin yung piso, yung $1. Pang-lock nila yung $1. Yung galing yan. Ito ang Walmart. Mas mababa pala yung ceiling netong Walmart kaysa yung Costco tsaka Superstore. Tsaka mas maliit to kaysa yung Superstore at Costco. Laki kasi nung Costco eh, tsaka Superstore. Ito maliit lang, pero malaki na rin to. Pero mas maliit kaysa doon sa dalawa. Ayun. Ito patatas mga ka-that's good oh. Isang pack nito $7.97. Madami na rin to. Ang ganda pa nung patatas nila oh. Ito naman mga $4.97 lang. Ibang patatas to. Yung mas brown to, mas dark brown. Sabi niya, ito naman ibang klase ng ito yung pula naman $4.97 din. Organic yan. Ito red potato, ito white potato $4.97. Dito lang tayo kagatas kasi madami masyado yung isa. Ito okay na to. $4.97, bale 2.27 kilogram. $4.97. Ito may mas malaki. 10 pound, $8.97. Ito malalaki, no? Pang ano natin, pang karinder yan. Ito naman bawang. Buka tayo ng bawang. 87 cents lang yung bawang nila, oh. Ano ito, oh. 87 cents. Kuha tayo nito. Yung shallot nila, 247, oh. Isang ganito, oh. May tingi-tingi pala rito sa Walmart. Yung luya nila, ito
197 yung shallot. Tapos yung ginger, 246. Ang 1 pound, 543 per kilo. Naganda ng sibuyas nila. 197 per pound. Etong anong broccoli? Saan yung presyo niya? Broccoli. Walang presyo tong broccoli niya, pero kukuha tayo nito kadats good. Broccoli. May sitaw sila kadats good oh. Ay, igisa natin. Ang sarap nito ah. Kuha tayo nito. Long bean pala ha. Long bean pala ang English sa'yo. 454 grams. Ha. Huli ka, Balbon. Long bean ka pala. Nagtatago ka pa sa tawag na long bean ha. Ha? Sa Ilocos, utong ang tawag sa'yo. Utong. Kadats ko, ang sarap nito. Ba? Bean sprout pa ha. Lupit mo ha. Toge ka lang. Bean sprout pa ha. Sige. 297. Ang sarap nito. Naku. O kaya pang lumpia. Uy. Ay, okra. May okra sila. Talong. 247 yung talong. 147. Parang napansin ko rito sa Walmart. Mas mura. Mas mura ang paninda. Ayan. 297. Broccoli. Presko naman. Oh. Zucchini. 197. Ito cilantro. 97 cents lang. Oh. Presko din naman. Kuha tayo nito. Spinach. 247. Isa. Ano na. Natanggal na sa tangkay. Kunin natin yung pinakamagaganda. Okay, lalaki. Tayo sa ano. Yung apple, 247 per pound. Oh. Ambrosia apple, mga kadats good eh. Tamis yan. Presko yung broccoli nila. Ang sarap po. Kuha ka ng broccoli. Isa. Kuha tayo niyan. Ito naman, kale. Ito yung carrots nila, 247. Yung leek, ang laki. Ito naman yung cauliflower, 397. Parepolyo. Kuha tayo ng that's good, avocado, 597. Ang isang ganito, $597. 5 pirasong maliliit. 167 each yan. 167 ang isang piraso ka, that's good. Grabe naman ang liit eh. Grapefruit, 197. Grapefruit nila. Ay, lime. Kailangan natin to pang ano, bagoong. Pang bagoong, oh. Ito ba o yan? Mas masarap tong lime eh. Kuha natin ng mga, kahit dalawa lang. That's Ano mo good. yung mais taste? Yan. Kuha ng dalawa. Ito yung pinakakalamansi natin dito. Dahil walang kalamansi. Titingin tayo ng prutas. Inahanap ko yung prawns. That's good. Yung prawns, wala. Ito naman, seedless, 697. Kakaibang mais ka, that's good oh. Parang sunog. Kulay itim. 597. Ang tatlo. Oh. Ang tawag dyan? Corn. Decorative corn. Pang ano lang pala, pang decoration. Kaya pala. Ito naman, saging. Kuha tayo ng saging ka, that's good. Chiquita, galing ng Guatemala. Chiquita. Ito yung parang mga inaani sa Facebook, yung mga napapanood ko sa Facebook. Ang bilis nilang mag-ani. Social ng coconut, oh. That's good, 428. Ba? Naka-ano pa siya, naka-net pa siya, oh. $4.28 ito. Ito naman yung bayabas, oh. $3.97.
Ito lang yung inaakyat namin sa likod ng bahay. Ah. Oh, mukhang di pa hinog yung iba eh. Oh, $3.97. Ito naman, pomegranate nila. $2.97. Oh, meron din silang dragon fruit. Ah, may buko ka. That's good eh. May buko. Young coconut. May straw na siya. May straw na siya. Iinumin na lang. Magkano kaya to? Young coconut nila. Walang presyo. Yung mango nila, $1.97 ang isa. Yung lalaking mangga. Dambuhalang mangga. May mga to. Mga corny, iba-ibang flavor. Sarap ah. Kuha tayo ng bread mga kadatsgood. Brocha, sliced brocha. Ito, kunin natin to. Hindi, may masarap pa tong La Fornidore. Yung parang yung parang mga bun na maliliit. Nang ganyan? Oo, ganyang brand. Yung bun na maliliit. Masarap yung palamanan ng ng cheese. Dito, ito oh. Ito, sarap nito ka, that's good. Natikbang ko to noon. Ito na ang gusto kong brand mga ka, that's good. La Fornidore. Lupita. $4.97 yun ka, that's good. Ang isa. Ito naman, mini broche bun. $3.97 ang isang ganito. $3.97. Bale, $4. Magkano yun? Okay na, wag mo na i-convert. Kakainin naman natin. Ito yung mga burger, ganyan. Ang lupit ha, may iba-iba pa. May iba-iba pa silang sigurado masarap din to ikape. Mukhang iba rin naman ang timpla nito ha. Ito naman, $4.97. Ba't nilalagay nila dito sa ilalim? Ang sarap nito. Siguro para hindi mabili. No? May mga pumpkin sila. Naku, nasira na. Bibili rin tayo ng pumpkin that's good. Pero doon tayo sa farm mismo bibili. Doon tayo sa farm, syempre. Fresh from the farm. Mga chocolate. Uy. Ito pala yung... Ito ba yung masarap i-abraw? Yung utong to eh. Oh. Ito pala ang black eyed peas. Ito pala. Ay, tama oh. Black eyed peas niya pala tawag dito. Magkano yan? $7. Kaso ang laki. Dapat yung maliit na. Sarap i-abraw yan. Kadas good oh. Sana oh. May malunggay, diba? Kaso walang malunggay dito. Meron pala sa superstore minsan yung malunggay. Tsambahan. Ito yung mga ginagamit. Dito tayo tumitingin pag naggagawa tayo ng curry. Dito tayo mga Indian area. Ay, ito yung nilalagyan sa India nung yung sinasawsaw sa sauce. Gulgapa pala tawag dyan. Yung binubutasan yung dulas nilalagyan nung may sabaw-sabaw tapos kinakain. Yun napapanood sa Facebook. May ganito rin pala rito. Kumamoto ramen. Kagoshima ramen. Masarap to Kuha nga ako nito. $3.77. Tapos ito, isa rin nito. Hindi ko kasi alam lasa na itong isa. Pero itong red, alam ko na to. Masarap tong red. May pansit canton ka das. $3.77 ang isang pack nito. $3.77. Ilan ang laman? 6 na pansit canton. $3.77.
Ito naman yung toyo mansi. Di ba yan ang masarap? Ito mas masarap to, sweet and spicy. Ayan. Magkano sardinas dito? 170, masarap. Asan na yung... iba ang sardinas. Wala yung mega tsaka yung ligo. Sige, may ligo. Ano na to? Mga grace. Dito pala yung ligo sardines. 137. Ito naman, 137 din yung spine. Kuha tayo nito. Masarap to, lagyan ng lime. Kalamansi. So yung anghang tsaka yung hindi maanghang. Alam mo na, walang mega. Ligo na lang tayo. May oishi. Oishi 157. Yung boy bawang 97.97. Ay, tama, 97 cents. Yung boy bawang. Breadsticks. Skyflakes. Ang lupit to. Ito sana. Kaso may natikman ako rito. Ang tigas ng chicharon nila. Meron silang cropek. 127. Ito. So na isa. Isang gawa to. Kung siya dito na to ginawa. Sa Surrey na to ginawa. Maganda yung masarap yung mga galing dao eh. May mga damit din dito kadats ko doon. Mga pang winter na. Parang Costco rate at Superstore. Yung mga damit. Mamaya punta tayo dyan. Ito yung gustong gusto ko eh. That's good. Gustong gusto ko to. Sa Pilipinas, ito yung Roy ko eh. Masarap kasi ito eh. Lalo na pag gano, malamig yung panahon. Lagyan mo lang yan. Soup. Chicken noodle soup. 197 per pound. Ano to? That's good. Parang ito yata yung liempo. Yung liempo. Yan. Raised on Canadian farms. Lupit ah. $1.97 per pound. So, ilang pound ito? May presyo na. Tulad nito, $4.34. 1.593 kilogram. So, ito, $4.34 mga kadats. Masarap to, prito. Kuha tayo ng ground pork, mga kadats. Nahanap tayo ng ground pork. Ito, $4.97. Lean meat ito. Ito, kuha tayo nito. Tapos kuha tayo ng ulit. That's good. Masarap yung ribs. Sarap ang ribs. Sinasabawan o kaya adobo. Sarap pa rin ito eh. Walang kupas ang ribs eh. Saan part ito? Natignan mo naman. That's good. Humanely raised. Never ever antibiotics. So, gestation crate free. Daming pakulo Humanly raised Hindi siya animally raised. Galing. Yan yung nandun. Ito kunin din natin ito kadas. Raised on Canadian farms. Ano naman to? $4.97. Tapos kuha tayo nito pork chop. Iba yung pork chop nila, wala nang balat. Tinanggal nila yung balat. Yung mga balat dito ng baboy, tinatanggal eh. Siguro yan yung binibili ng mga magchichicharon sa Pilipinas. Kala ko kanina pusit. Breast pala ito ng manok. Chicken breast. Ito yung mga chicken nila kadals ko do. $16. 16.61. Tignan mo naman yung butcher kadals ko do. Kala mo doktor, diba? Nakakatakot.
Ito yung mga itlog ka, that's good. Oh. Eggs. Iba-iba presyo. May $8.99 yung $8.98 yung mga large. Ito naman, $4.28. Extra large. Iba-iba. Ito naman, siguro, ano to? Large? Yan ang extra large. Ito kuha tayo ng isa. Ito ang extra large. Ito lang tayo sa large. Yan lang. May 647. Iba-iba. Depende siguro sa brand. Ay hindi. Pre-range to. Mga kulay brown na itlog. Kuha tayo ng yogurt. Hindi yung cookie creamer lang. Coffee creamer. Ito ang creamer natin sa kape. Halas yun. Sarap tong pang creamer sa kape. Mga orange. 370. Ito mga yogurt. Wala na. Ubus na yung mga yogurt. Mga kadats good. Oh. Wala na. Ito na lang. Mga ganito na lang. Oh. Ito. 5 din. Activia. Wala na yung Activia na yogurt. Ito, isa na lang. Iba. Ano to? Fiber. Wala na yung... Ito, ano itong mga nasa ilalim? Ito. Wala na. That's good. Ito, kuha tayo ng cream cheese. Nasaan na? Okay. Gusto mo may herb? Eto. May herb. May herb yan. Hindi yan yata. Doon sa... Ito ka, that's good. Sarap to. Light lang. Ayun, no? Ito ang kunin natin. 2 for 750. Pag isa lang, 447. Oo, di ba? Kuha tayo nito kada. Ayan, 327 ang isa. Sarap to eh. Ubos to. Isang kainan, no? Pasko ito. Ito yung asukal nila. 297. Anong brand ito? Red Bat. Dark brown sugar. 40, 80. Isang kilo. 297. $2.97 ang isang kilo, mga kadats good. Isang kilo ng asukal sa Pilipinas. Hindi ko alam. Sa Toronto pala ito galing. Ayan oh. Ito ang kunin natin. Parang ano siya oh. Ay, ibang kulay na itong isa. Dark brown. Ito. Golden yellow sugar. Ito naman dark brown. Dito tayo sa golden yellow. Babox ko. Dito mo bibilin yung asukal, ipapadala sa Pilipinas. Pang ano pala ito eh, yan oh, pang cookies eh. Ito, ano to? Pang ano, apple pie. $2.97. Bale $3 ang isang kilo. Eh, chicharon din pala yung USA, yung product of USA, chicharon. Kaso, mukhang ano to? Mukhang healthy chicharon yan. Mga Doritos. Doritos, oh. $3 at $3 for $9. String ganito, $9. Ito na yung mga ano. Ayan, department store nila. Yung mga damit. Ito naman, mga damit, mga ano, iba-iba na, oh. Mga t-shirt, mga hairband. Panto, mga hikaw-hikaw, sing-sing. Kompleto rin sila. Mga pambata. May mga presyo na tulad nito. Oh, $14. 2 pieces ha. Dalawang ganito, $14. Mga terno, pajama. 2 piece ang isang set. Kano? $10 ha. $10 ang isang ganito. Terno na yon. Ito naman yung mga panglamig. Ano to? Snowsuit. Ba?
Magkano? $50 ang snowsuit nila, pambata. Pambata. Itong Barbie na sapatos ka, that's good, pambata. Oh. $24.97. Barbie shoes. Gandang i-unboxing to. Shoe unboxing. Barbie. Ito yung mga panglamig na sapatos. Ito. Ang ganda sapatos. Ito yung mga pang-indoor. Pang-indoor yung mga yan. Para ito yung gamitin mo sa loob ng bahay. Hindi ginawin yung paa mo. Ganito ako eh. Ginagamit ko sa loob ng bahay. Nako, naka-ready na yung mga pang pang snow. Magkano to? Pambata rin to. $59.97. High cut oh. Pambata. Ay, hindi yata pambata. Older kids. Ito mga boots. But that's good. Lapit na ito. Oh. Pang siya, may parang mainit sa paa ito. Pero waterproof kaya to? Kano to? Ragged Shark. Para siyang pang outdoor. Kaso mainit sa paa. Ganda. Ito naman, pang loob ng bahay. Ang ganda. Ito yung mga boots nila Ito naman yung mga, ito yung mga pang ice na talaga ito. Magkano yung ganito nila? $64.97. Lapit oh. Heavy duty. Ito, mga boots, mga mainit sa paa ito. Ay, mainit sa paa. Meron siyang fur sa loob. Ayan Magkano kaya ito? Oy, pang minus 20 degrees pala ito Magkano to? Walang presyo. That's good Walang presyo. Ito sa baba meron. 39 ba? Pang minus. Ito So, mga damit Ito, mga Reebok. Ayos Ang luwag pa that's good. Hanggang dun pa pala sa dulo. Ba? Kilona jacket. Ano kita? Hoodie Kilona. Kilona yung nila, mga brand nila. $44.97 ang isa. Kilona. British Columbia. Ba? $25 naman to. Okay Kilona. Nandito pala yung mga sabon. Kabilihan ng mga panglinis. Andito pala yung mga Ito naman yung mga sabon. Ito naman yung mga pang pets. $16 yung higaan ng aso. Yung mga pang pets nila. Vacuum. $99.98 vacuum. Power Force Turbo. Yung mga DVD $5 na lang Ano tong mga nandito? Tingnan natin ba? $5 pa yung The Patriot. Ito, ganda nito. Dark Shadows. $5 isa. Meron din pala sila mga gadget dito. Hanapin ko nga yung tripod. Hanap nga ako ng tripod kung meron dito. Yung mga laptop Ba? Laptop yan
tripod. Ano to? Meta Quest. Ah, ito yung Oculus. Ano yung boxing? Hinahanap ko yung tripod. Ito mga casing. Ano naman to? Mga kadas. Tingnan nga natin magkano ang isang casing. $997 nga, that's good. Ito pala yung mga movie. May mga fan ko rin sila, oh. Captain Marvel. Ibang pwede rito. Zombie Black Panther. Ano silang zombie Black Panther. Ang galing. $49.96. Black Adam, oh. $24.96. Black Adam. The Demon. Ito naman mga office supplies. Mga office supplies din pala sila rito. Yung man, mga decorations na sa bahay. Mga ribbon naman to. Ano to? Iba-iba rin, oh. Ito mga lamps. Dami, oh. Yung mga carpet. Mga rugs. Ito mga kortina. 1997 ang kortina nila, oh. Nakarating tayo sa mga kortina. Nandun lang tayo sa mga karnihang kanina. Ganun mo na itong Walmart ka. That's good. Halo-halo. Ito naman yung mga kumot, oh. Ito yung mga towels. Oh, $12.97 ang tuwalya. Laking tuwalya niyan. May mga fishing equipment din doon, oh. Tapos may mga bike din sa dulo. Kompleto rin pala sila rito. Kaya pala malaki. Kaya pala laki ng Walmart. Kompleto rin pala sila. Ito naman mga laundry basket, oh. Ito mga towel, that's set. Ito kortina pa yata yan. Tapos biglang may microwave. Kaldero. Ano na pala kasi rito, ayan, oh. Kitchen niya, ano na to, section kumbaga. Dito na yung mga palayok, mga pan, mga kutsilyo, halo-halo na, sangkalan. Kaya mga presyo nila, oh. Ito yung mga lutuan ng steak, kadaslo, no? Ito, dito sarap ng dito niluluto yung mga steak, oh. Dito naman ihawan, lagay mo lang sa to, sa gas na mag-iihaw. $34.97, isa $32.97. That's good, oh. Ingay nun, ah. Pang Halloween, mga sweets, $10.97 lang isa. Kailangan natin nito, that's good, oh. May parmasya rin doon, no? That's good, oh. Doon naman yung mga Christmas decoration. Yung mga pang costume sa Halloween, nandiyan, no? Hinahanap ko yung zombie. So, zombie ako. Yung mga pang costume, oh. Nakakatakot to, ah. Ano ba itsura mo? Kaya itsura mo. Friday the 13th, oh. Lupit, oh. Ito naman, para kang prince naman ito. Ito naman, bone brace. So na. Katakot din nito, ah. Oh, may maskara ka, oh. Nakatakot, oh. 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 Magkano to? $29.98. Mukhang ito ang trip ko, ah. Panakot sa mga bata. Baka pati ako matakot.
Baka pati ako tumakbo. Huwag na, that's good. Doon lang tayo sa mga prince lang. Mga ganito. Oh. Yan. Huwag yung nakakatakot. Baka mga ganito lang tayo. Oh. Batman, lupit 34.98 yung Batman nila. Ito, ganda oh. Ganito lang. Ito, maganda oh. Pirates. Oh, yan. Paano yan? 27.98. Parang gusto ko nga. Sale na pala siya. Hindi. From 14.97. 27.98 ito. Ano pa yung iba? Ito naman, cryptocurrency. 29.90. Cryptocurrency. Ba? Vampire oh. Oh. Ito ang May nilalagay sa bahay-bahay. Ito Maleficent. Maleficent. Yung sungay niya. yeah. Ito naman yung mga parang mga Wonder Woman yan. Mga mask. Hindi, this is Catwoman pala, Catwoman. Ito naman mga mga maskara. Ang lulupit na maskara. Oh. Ito yung mga pang December na to, yung mga medyas. Oh. Lalagyan ni Santa Claus ng regalo. 10.98. Yung mga attire na, grabe na to ah. Gothic Enchantress. Mga costume na talaga. Mga pang princess, kung ano-ano na, pang castle. Ito na yung mga ito naman, Glam Devil. Kulit oh. Ano to, pizza? Pizza slice. Pizza. Para kang pizza oh, may pepperoni siya. May mushroom. Pagtatawanan ka lang niya. kainin ka eh. Bayad na tayo ka, that's good. Kasi naka-book tayo sa Cineplex ng 7:10. Manonood tayo ng Black Adam. Ay. Ano na ngayon ka, that's good ang oras, mga 5:20 na. So, may gitsang oras pa tayo. Sana hindi mahaba ang pila sa cashier. Mas maganda, mas maaga tayong pumunta ng Cineplex para hindi tayo naghahabol. Ito naman kaya pala malaki tong Walmart dito. Parang maliit lang siya kasi mababaw yung ceiling niya. Oh. Pero malawak. Luwag is Queen Elizabeth. Oh. Ito, may mga books din dyan. Kompleto rin sila. Ito, mga shampoo. Nivea, 9.27. Ito, mga card. Birthday greetings cards. Dito may Lahat ng mga postcards. Kompleto sila. Oh. Greetings card. Ito naman, parang may nakikita akong masarap doon na. Parang. Ba? Ngayon lang ako nakakita ng Ferrero na ganito ah. Iba-ibang, ano kaya lasa nito? Iba-ibang laman. May kulay This one brown. is my favorite. It's coconut. Magkano naman kaya to? Magkano to? Parang gusto kong kunin tong isa.
Kunin ko tong isa. Yari ka. Tara na. Doon na tayo sa cashier. Balik tayo rito. Pasigurado. May maluwag dito banda. No, exit na pala yun. Punta na tayo sa cashier mga ka-that's good. Dito tayo sa self-checkout na lang tayo. Ito yung mga pang winter nila ka-that's good. Oh. $79. Actually, for everyday, Daddy? This Kanadyana. Just you for this year. Ito naman na Canadian Geographic. Lupit ah. Geographic. 99.97. Ba? Kanadyana oh. Ba? Minus 26 pa ah. Kaya daw niya ng minus 26 ka. That's good. Itong mga hoodie nila na Canada. 29.97. That's good. Hoodie kan yan. Tapos ito ang pants mo. 14.97. Oo. Ito naman mga ano to, pants na camouflage. $14 from $14 Friends. Oh. Harvard Hawkins High School. Kano to? $30 oh. Ito yung mga pangloob ng bahay. Mainit to sa paa eh. Meron ako pero ano siya, parang sandal siya. Hindi ganyan na puro malambot. Saan lupit ng polo nila rito, US polo. May angkas. Dalawa sila may angkas. May US polo rin pala. Ayan, may angkas siya. Bayad na tayo, that's good. Baka malate tayo sa Cineplex. Sa self-checkout na tayo magbayad. Tayo na yung bumili ng item. Tayo pa yung magkakashare. Libre. Libre sila, di ba? That's good. Tignan nga natin dito kung ano ang ano. Automatic i-scan pala. I-scan lang natin that's good yung item dyan. Tapos lagay natin dito. Kasi titimbangin yun. Unahin natin tong Ferrero. Uy, nabasa niya. Uy, 14.27 pala yun. Lagay natin dito that's good. Kasi pag di mo nilagay dyan, ayaw niya. Magagalit siya. Oops, ayun i-scan na. Tapos matagal ang pag-scan nito. Pag wala siyang barcode that's good. Yan, isa-search mo yung itsura niya. Broccoli, yan. Broccoli, tapos Crowns lang. crown. No way to record. Ganun siya. Pag walang barcode, titimbangin niya. Galing, no? Scanner na siya, timbangan pa. Ayun tinimbang niya. Tinimbang ka, ngunit kulang. Anong Ito may scanner. Ayun, tapos nakadas ko ng pag-scan. So, magbabayad na tayo. No thanks. Walang cash payment dito kadas ko na pag self-checkout, walang cash payment. So, ang total natin ay 109. thank you so Ang much. pinambayad natin that's good yung rewards. Ayun ang $90 yung rewards eh. So parang ang ginastos lang natin ay $19.86 kasi ginamit natin yung points pinambili 90.
Ayun, tapos na ka. That's good. So nakatipid tayo ngayon ng $90 ka. That's good. I like Walmart na talaga. Daming freebies ng Walmart, ha? Thank you, Walmart. Exit na tayo ka. That's good. Yan ay pinamili natin. May bag pa tayo ng Walmart. Oh. Tignan mo naman. Oh. Tapos binigyan pa ako ng chocolate kanina. Dito tayo exit. Parang Pilipinas din ka. That's good. May taga-check ng resibo paglabas mo. Ayun, oh. Oops, exit na tayo. Naku, makulimlim na. Makulimlim na. Ay, lamig ah. Naku, lamig ah. Saan na nga tayo nakaparking kan? Meron. Bili nga tayo ng kettle corn. Bili tayo ng isa caramel. Oo. Thank you so much. Meron pa tayong popcorn caramel. Tamis yan. Nandyan pala ka ha. Nahirap. Naikot ko na yung parking. Hindi ko pa nakita itong sasakyan. First time. First time to kasi rito pumunta ka. That's good. Buhatin na lang natin ganyan. Tapos lagay natin dito. Ang galing oh. Oh. Pa? Iba ka Walmart. Iba din. Pwede mo yung $1 mo. Tapos ito. Sulit. Ito isusuli kasi may $1 tayo dyan. Suli natin dyan sa cart return. Dito. Gaganon lang natin siya. Ganon. Tapos ito pasok natin dito. Tumalsik yung piso. Para makuha mo ulit yung piso mo. Ganun lang. Tapos sara na natin to. Kain muna tayo ka. That's good. Dito tayo sa mall. Orchard Mall. Bago tayo manood ng sine. Hahahay. Tagal na hindi nakapanood ng sine. Mga may gitsang buwan na. Dito tayo ka. That's good. May mga pato dun oh. Ang taas ng lipad ng mga yan, mga ka-that's good, yung mga pato na yan. Tapos habang lumilipad, ang ingay. Kumagano ka. Ayan, oh. Inuubos nila yung nuts, oh. Kumakain pala sila ng nuts. Kumakain din pala sila. Ano kaya mga klaseng pato ito? Yari to kung sa Ilocos to, ka-that's good. Hindi na aabutan ng magdamag to. Pero ano lang yan, mga wild lang yan, oh. Diyan lang yan sila. Safe na safe sila dyan. Kain tayo ka, that's good. Ano lang, light lang. Pantawid gutom ba, kumbaga. Ayun no. Ayun, mainit dito sa loob. Naka-heater. Tapos na ka, that's good. Kasong aga pa. Alas 6 pa lang. Tapos nang kumain. Ang ganda ng mga pato. Oo. Oo, oo. Dami nila doon ayun. Oh. Ang maamo sila eh. Anong klaseng ano to? I-search ko ako anong klaseng pato yan. Oo. Alas 6. Orchard Park. Hanggang alas 6 lang tong mall, mga ka-that's good. Ito, oh. Hanggang alas 6 lang sila. Ang dami, oh. Kinakain nila yung mga bunga nila na nalalaglag. Ang lamig. Lumamig bigla.
Nandito na tayo ka that's good sa sinehan. Ito yung Cineplex ka that's good. Daming tao dahil blockbuster yung Black Adam ah. Ito yung papanoorin natin ka that's good. Black Adam 7:15. Pasok na tayo, that's good sa loob. Ito yung sinehan dito, that's good oh. Oh, hindi pa nag-uumpisa pero nandito na tayo. Ngayon yung mga upuan double. Yan. Tsaka dito that's good. Ang sinehan, pwede ang cellphone sa loob. Tsaka may free wifi sila ha. Tsaka walang ads yung sinehan ng no to piracy, wala. Ito. Yan. Ito yung gilid single. Yan, double yan mga yan. Upuan. Tayo kay AC11. Yan yung screen, no? Tapos itong upuan, may rito, may pipindot ka rito. Oh. Wow, maangat yung paa mo. Oops, nakahiga ka na, manonood, oh. Diba? O, kaganyan ka. Nanonood ka. O. Ayan, o. O. Wala pang tao. Alas ka. Talagang Filipino time tayo. Kaya maaga tayo. Diba? Ganyan ang Filipino time. Maaga. Yun, tapos na ka. That's good. Ang lamig. Kaya tumakbo na kami rito sa kotse. Hoy! Naka-heater tayo ngayon, no? 28 degrees. Painitin mo yung pet mo. Oh, yan. Ang ganda mga ka-that's good. Black Adam. Lupit. Uwi na tayo kasi yung grocery nandito pa. Good night ka-that's good.